Annyeonghaseyo Yorubon, Chairman Rui Mida So, nung first video ko po, tinalakay ko yung Korean Basic Vowels Yun po yung 10 Basic Vowels at 11 na Combination Vowels So, ngayon po, tatalakay natin yung Korean Basic Consonants So, bago po ang lahat, i-shoutout muna natin yung mga kaibigan natin sa Oman na sina CCM Kapishing at sina Tita Josie Silva So, maraming maraming salamat po sa mga positive comments and sa like na rin po at doon naman po sa iba, maraming maraming salamat din po. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. So, yun po. Bago tayo mag-start, intro muna tayo. So, ang Korean basic consonants po ay binubuo ng 14 characters. So, ito po sila. Kung mapapansin niyo po, meron po silang, yung iba po ay may double meaning. So, pagkatapos po natin basahin to isa-isa, tuturo ko pa sa inyo kung paano nag-iiba yung meaning nila. Unang karakter po ay may meaning na KG. Ang pangalawa naman po ay may meaning na N. Ang pangatlo naman po ay may meaning na TD. At ang pang-apat naman po ay may meaning na RL. Ang pang lima po ay may meaning na M. Ang pang anim ay may meaning na PB. Ang pang pito ay may meaning na S at SH. At ang pang walo naman po, ito po ang may meaning na silent o yung hindi natin binabasa. At NG. O yung wala po siyang tunog. Ang na character naman po ay ang may meaning na CH at J. Ang pang-sampung karakter ay may meaning na CH. At ang pang-11 naman po ay may meaning na K. Ang pang-12 po ay may meaning na T. At ang pang-13 ay may meaning na P. Ang huling-huling karakter -huling po natin ay may meaning na H. So ngayon po, kailangan natin siyang lagyan ng bawel para mabasa natin siya. So subukan po natin gamitin ang bawel na A. Ididikit po natin siya sa mga characters. Ngayon po, pwede na po natin siyang basahin. Sabayan niyo po ako. Ka Na Ta Ra Ma Pa Sa A Ja Ja Ka Ta Ha! Ha! Kung napapansin niyo po, binasa po natin siya na may hangin sa dulo. So, yan po. Tapos na tayo sa 14 basic consonants. So, ngayon po, proceed tayo sa 5 double consonants. Ang una pong karakter ay may meaning na G at K. Ang pangalawa naman po ay may meaning na D at T. Sa pangatlo naman po, ay may meaning na double P. Sa pang-apat, double S. Sa panglima double J. So, katulad ng ginawa natin kanina, lalagyan po natin siya ng vowel na A para mabasa po natin sila. So, kanina po sa 14 basic consonants, nung binasa natin sila, ay merong hangin sa dulo. So, ito po, babasahin natin siya ng walang hangin. O, normal lang po yung pagbabasa natin. So, sabayan niyo po ako. Ka- ta, pa, sa, ja. So yan na po ang ating five double consonant. So ngayon naman po ituturo ko kung paano nagbabago o nag-iiba yung meaning ng mga consonant. Para po ito sa mga consonants na may double meaning. At kung paano rin po nagkakaroon ng sound itong character na ito. Ito po ay silent o walang tunog. Pero kung makikita natin siya sa ilalim o sa final consonant, so magkakaroon po siya ng tunog o meaning na NG. Pero kung makikita naman po natin siya sa initial o sa unahan ng syllable, o kaya naman po ay makikita natin siya sa gitna, wala po siyang tunog o silent. So ngayon naman po ituturo ko kung paano gamitin ang consonant na may double meaning katulad nito. So, ito po ay may meaning na K at G. So, papaano siya magiging K at G? So, gagawin natin siyang syllable. So, sa Korean, wala tayong mabubuong gaga, kaka, or papa. Magkakaparehong tunog sa isang syllable. So, kung mapapansin po natin siya, nasa unahan po siya o nasa initial, so, siya ay magiging K. At dito naman po, sa pangalawa ay nasa gitna siya, so, magiging G. So, i-add na po natin yung bawil niya na A. So, ang basa po sa kanya is kaga. So, mag example pa po, po tayo ng isa. Halimbawa po, itong character na ito. Ang character po na ito ay may meaning na CH at J. So, pag nakita po natin siya sa initial o nasa unahan ng syllable, siya po ay magiging CH. At pag nakita naman po natin siya sa sunod o nasa gitna, siya po ay magiging J. So, i-add na po natin yung vowel na A para mabasa po natin to. So, ito po ay Chaja. So, dito na po tayo nagtatapos. Maraming maraming salamat po. Kung di pa po kayo nakasubscribe, click the subscribe button. And then the notification bell para lagi kayong updated sa mga latest video namin. Sa susunod na video ko po, tuturuan ko kayo kung ba paano gumawa ng syllables. So abangan niyo lang po yung susunod kong video. Maraming maraming salamat po. Kumusta